Magandang araw mga bata. Ako nga pala si Ginoong Rafi G. Aguilar, ang iyong magiging guro sa edukasyon sa pagpapakatao 7. Ang tatalakayin natin ngayong araw para sa ikaunang linggo sa first quarter ay mga angkop at inaasahang kakayahan at kilos sa panahon ng pagdadalaga at pagbibinata. Una, nakikilala ang sarili batay sa mga pagbabagong nalaganap sa sarili. So ano nga ba ang mga pangyayari or mga pagbabagong nagaganap sa inyong mga sarili? Kikilalanin natin yan. Pangalawa, nasisiyahan sa pagbabagong nagaganap sa sarili. So kailangan natin pag alam na natin kung ano yung mga pagbabago sa sarili, kailangan natin maging masaya dahil parte yan ng ating paglaki. Pangatlo, na isa-isa ang mga pagbabagong nagaganap sa sarili. So ano-ano ba yung mga bagay o mga pagbabagong nararanasan o nararamdaman sa sarili. Pang-apat, natutukoy ang mga papel na ginagampanan sa kanilang lipunang ginagalawan. So ano-ano nga ba ang iyong papel bilang isang lalaki o bilang isang babae sa lipunan? E, napapahalagahan ang mga tungkulin ng bawat isa. So kaya kailangan talaga natin mapahalagahan ang mga tungkulin ng bawat isa. Kung ano ang mga tungkulin natin bilang babae at lalaki na nagdadalaga o nagbibinata. At ang panghuli ay nakakagawa ng pagpapasya sa bawat sitwasyon. Kumbaga, decision making na sa inyong sarili. May? Marunong na kayo magdesisyon o nagpapasya sa inyong mga sarili. Kaya ito ang mga layunin na dapat nating tuparin o matupad pagkatapos ng ating leksyon. Ang laraw ang inyong nakikita sa inyong mga screen ngayon ay ang lalaki at babae. Tinitingnan nila ang kanilang mga sarili habang nakasuot ng presentableng kasuotan sa salamin. Sila ay ganap ng dalaga at binata. Bilang isang nagdadalaga o nagbibinata, maraming mga pagbabagong nagaganap sa iyo. Ang lahat ng ito ay mahalaga para sa iyong patuloy na pag-unlad bilang tao. Sa huli, ang lahat ng mga pagbabagong ito ay makatutulong upang magampanan mo ng maayos o epektibo ang iyong mga tungkulin sa lipunan. So may iba't ibang aspeto. Ano-ano nga ba ang mga iba't ibang aspeto? Una, pangkaisipan. Pangalawa, panlipunan. Pangatlo, pandamdamin. At ang pang-apat ay moral. Ang pangkaisipan ay tumutukoy sa ating pag-iisip. Kaya siya tinawag na pangkaisipan. Panlipunan naman ay ang mga taong nasa ating paligid tulad ng pamilya, kapitbahay, kaibigan, at kung ano-ano pang mga bagay na nasa ating paligid. Pangatlo ay ang damdamin, pandamdamin.
Ang pandamdamin ito ay tumutukoy sa ating personal na saloobin, mga nararamdaman, masaya, malungkot, ganun. At ang panghuli ay ang moral. So ito yung balanse sa tama at sa mali. Pagbabalance sa tama, kung ano ba ang tama at kung ano ba ang mali. So, yan ay nasa iyong moral. Mga palatandaan ng pag-unlad sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata sa iba't ibang aspekto. Ano-ano nga ba yung mga nabanggit kanina na iba't ibang aspekto? Una ay ang pangkaisipan. Pangalawa, panlipunan. Pangatlo, pandamdamin. At ang pang-apat ay ang moral. Ang pangkaisipan. Ano nga ba ang pangkaisipan? Ano-ano ang mga pagbabago nararanasan sa aspektong pangkaisipan? Nabanggit kanina na ang pangkaisipan ay itutukoy sa ating mga pag-iisip. So ano nga ba ang mga bagay-bagay na nagbabagong nararanasan sa sarili sa aspektong pangkaisipan? Bagong nasa pangkaisipan. Una, naging mahusay sa pakikipagtalo at pakikipagtalakayan. So, nagiging mas smart, nagiging mas wise, nagiging mas reasonable. Kumbaga, maraming rason, maraming ideya, nag-develop ng yung mind na makaisip ng mas malawak pa sa iyong isip. Kumbaga, broad, out of the box na yung mga ideya. Nagiging logical na siya. Pangalawa, mas nakakapag-memorya. Nakakapag-memorya. Meaning, mas daling nakapag-memorize ng mga bagay-bagay gaya ng mga story, o kung poem, o kanta, etc. So, mas madali nag-process ang kanyang ang memory. Pangatlo, nakapag-iisip ng logical tungkol sa mga konsepto. O, ito na yung sinasabi ko na out of the box concept. Yung idea is out of the box. That is a very nice way of thinking. Yung nakakapag-isip ka ng mas malawak pa kaysa literal na kahulugan. Kaya siya tinawag ng logical. Kasi yung idea mo ay labas sa box. Out of the box na yung idea mo. Mas broaden na siya, mas malalim pa siya kaysa literal na kahulugan. Kumbaga, nagiging malalim na yung idea. Kasunod, nasusundan at nasusuri ang paraan at nilalaman ng sariling pag-iisip. So, nasusuri, na-identify mo yung mga paraan mo sa loob ng iyong pag-iisip, ng iyong sariling pag-iisip. That involves, kasali na yung mga decision mo, kung ano ba dapat ang sundin, kung ano ba ang tama, kung ano ba ang mali. Nakakagawa ng pagpaplano sa hinaharap. So, pag nakakagawa ng pagpaplano, meaning naging mas advanced ka, naging mas ready ka kung ano ang mga posibleng mangyari sa hinaharap. O nagiging mas wise ka, nagiging mas smart ka, may mga ideya ka na, may mga paraan ka na yung ginagawa. Nakakagawa ka ng pagpaplano. May mga paraan ka na para maharap o harapin ang iyong mga problema o mga pagsubok na i-experience o na dadaanan. Nahihilig sa pagbabasa. Though, hindi naman lahat nahihilig sa pagbabasa. Depende kasi yan, di ba? Pero mas mapigi na mas mahiligan natin ang pagbabasa kasi kapag mahiligan natin ang pagbabasa, mas marami tayong matutunan at malalaman. Kaya importante na nahihilig natin ang pagbabasa. Example, no? Halimbawa ay yung mga sa kababaihan, mas prepared talaga nila yung
nahihiligan nila magbasa. Lalo na sa mga edad, like mga grade 7, ay siguro nag-start na silang magbasa ng e-book, ng pocket book. So, isa yan sa mga pagbabagong nararanasan nila. Particularly, no? Particularly sa mga kababaihan. Kasi, mas nasisiyahan sila sa mga istoryang pag-ibig kasi nakaka-relate na sila. Ganun. At saka, sa mga kalalakihan naman, though hindi siya lahat na nahilig ang magbasa, pero at the same time, at least, is marunong na silang nakaka-relate na sila sa mga story. Sunod, nangangailangan na maramdamang may halaga sa mundo at may pinaniniwalaan. So, nangangailangan na maramdaman, baga may concern na, di ba? Na may halaga sa mundo at may paniniwalaan. Kumbaga, may sariling pinaniniwalaan. Kaya yun ang nangangailangan na maramdaman, may halaga sa mundo, at may pinaniniwalaan. Sunod ay ang panlipunan. So ito ay ang pangalawang aspeto. So sa panlipunan naman, sinabi ko kanina na sa panlipunan ay ang mga taong nasa iyong paligid. Gaya ng iyong pamilya, kaibigan, mga kapitbahay, at kung ano-ano pa yung nasa iyong paligid na maaaring maka-impluensya sa iyong sarili. So una na dyan sa panlipunan ay lumayo sa magulang, naniniwalang makaluma ang mga magulang. Nangyayari talaga ito normally. Kasi nga, sa tuwing sila ay nagdadalaga at nagbibinata, mas nilalayo nila ang sarili nila sa kanilang pamilya. Kasi nga, nahihiya na silang mag-share o magbahagi ng ilang mga crush, mga pag-ibig, ganun. So, lumalayo sa magulang. Naniniwala ang makaluma ang mga magulang. Kasi, naikukumpara nila yung kanilang buhay noon kaysa ngayon. Kaya, pinaniwalaan ang makaluma. O kumaga sa iba pa yung term nila na baduy. Pero, hindi dapat kailangan na lumayo tayo sa magulang. Kasi, ang magulang ay, ginagawa nila ang lahat para maging mabuti tayong anak sa kanila at sa ibang tao. Eh, kasi alam nila ang mga nakakabuti para sa kanilang mga anak. Sila ang gumagabay, sila ang nagbibigay advice kasi pinagdaanan nila ang mga nararanasan nyo ngayon. Kaya kung meron kayong mga tanong o mga concern, kaya dapat hindi tayo lumalayo sa ating mga magulang dahil alam nila ang mga nakabubuti para sa atin. Sunod, ang teenager na lalaki ay karaniwang ayaw magpakita ng pagtingin o pagmamahal. So boys, totoo ba ito? No? Kasi nga sa pagbibinata, siyempre, nahihiya na talaga silang umamin, no? Kung magbahagi ng kanilang mga crushes, no? Tungkol sa mga pag-ibig na yan. Karaniwang ayaw magpakita ng pagtingin o pagmamahal. Pero hindi naman yan na kinakailangan talaga ipakita. Kusang nararamdaman yan. Char. Joke lang. Hindi. So, mas nahihiya yung mga kalalaki, hello? No, na magbahagi ng kanilang pagtingin o pagmamahal. Pero normal talaga nangyayari yan. Isa yan sa mga pagbabagong nararanasan. Kasunod, karaniwang nararamdamang labis na mahigpit ang mga magulang. Nagiging rebelde, no? So, nagiging, kumbaga, yung pinagsabihan ka lang ng mama mo, ng mama at papa mo na sa isang bagay, tapos
nararamdamang labis na mahigpit ang magulang, ina-isolate yung sarili, dapat hindi. Kasi sinasabi ko sa inyo, alam ng magulang ang inyong mga nararanasan, yung mga pagbabago sa inyong sarili. Kaya hindi dapat ilayo ang inyong sarili sa mga magulang. Importante sila sa ating paglaki. Kasi pinagdadaanan nila, alam nila ang mga mangyayari sa iyo. Kaya sundin ang mga advice ng mga magulang dahil para din yan sa ikabubuti ninyo. Sunod, dumadalang ang pangangailangang makasama ang pamilya. So, dumadalang, medyo, kumbaga, rare na lang, no? Hindi na kayo masyadong nangangailangan ng parents always, no? So, hindi yan siya appropriate. Hindi yan siya tama. Kasi, gabay, gumagabay ang parents, ang mga magulang natin. Importante sila sa ating pag-grow, no? Paglaki. Kasi alam nila at nararanasan nila ang mga bagay-bagay na nararanasan niyo sa ngayon. So, dumadalang ang mga pangangailangang makasama ang pamilya. So, dapat hindi. Dapat meron pa rin kayong connection sa isa't isa. Hindi dapat lumalayo. Kasi yan ang importante. Tama? Tama. Sunod, nagkakaroon ng maraming kaibigan at nababawasan ang pagiging labis na malapit sa isang kaibigan sa katulad na kasarian. So dito na yun, yung may mga grupo-grupo na, yung may mga kaibigan na, kung saan sila gusto makipagkaibigan, ganun may mga grupo na. May mga grupo-grupo ng sinasamahan, komportable, nakikihalubilo na sa iba, no? Kaedad, ka-level, kumbaga, ka-age level, di ba? Yun yung mga term na ginagamit, pang millennials. Oo, so, yun, nakikipag-ugnayan na sa ibang mga ka-edad. So, yun, nabubuo na ang mga friendship, nabubuo na ang mga grupo sa pakikipagkaibigan, ganun. Kasunod naman, sa panlipunan pa rin ay higit na nagpapakita ng interes sa katapat na kasarian ang mga babae kaysa mga lalaki. Totoo ba yan, girls? Higit na nagpapakita ng interes sa katapat na kasarian ang mga babae kaysa mga lalaki. So, mas kumbaga yung mga babae ay may nagpapakita ng interes sa katapat na kasarian. So, totoo pa. Totoo ba yan, girls? Yun ang higit na nagpapakita ng interes sa katapat na kasarian ang mga babae kaysa mga lalaki. Kasunod, madalas mairita sa mga nakababatang kapatid. Oo, lalo na pag may crush na, 'di ba? Tapos halimbawa, magamit ka ng cellphone and then gustong maglaro yung gustong kapatid mo, tapos ikaw ayaw mo kasi ka-chat mo or ka-text mo si crush. So mga ganung bagay, no? Nagiging mas madalas na mairita sa mga kapatid. Ano ba kay baka isumbong na si ate may crush na, ganun. So, hindi dapat siya. Though, parte siya ng iyong mga bagay na nararanasan sa panlipunan na aspeto. So, yun lamang ang nasa mga bagay na mga pagbabagong nangyayari sa aspetong panlipunan. Kasunod na, punta tayo sa aspetong pandamdamin. So, ito na yung sa iyong sarili, sa iyong saluwa, sa iyong kalooban. Ano yung mga nararamdaman mo, ano yung mga masaya ba, malungkot, yung mga feelings, no? Mga emosyon mo nandito sa aspetong pandamdamin. Kaya, ano nga ba ang mga pagbabagong nararanasan sa aspetong pandamdamin? Okay? Una, madalas na mainitin ang ulo, kadalasan sa mga nakakatanda o may otoridad
ipinatutungkol ang mga ikinagagalit. So, madalas na mainitin ang ulo. Kadalasan sa mga nakakatanda o may otoridad na ipinatutungkol ang mga ikinagagalit. So kung ganun, no, madalas na mainitin ang ulo kasi ayaw magbahagi ng mga saloobin. Tapos madalas na mainitin ang ulo. Ganun. Sa kadalasan sa mga nakakatanda o may otoridad, ipinatutungkol ang mga ikinagagalit. So, ngayon, sinisumbong agad sa mga otoridad, ibinabahagi yung mga ikinagagalit. No? Ganun talaga. So, it's a normal naman ng mga pagbabago. Madalas nag-aalala sa kanyang physical na anyo, marka sa klase at pangangatawan. Oo, no? Lalo na't may crush ka sa kaklase mo, tapos nagiging mas conscious ka sa mga pananamit mo kasi baka ang pangit mo tingnan sa mata ng crush mo. Ganun, so madalas na nag-aalala ka na sa iyong mga kakayang physical na anyok, no? Marka sa klase at pangangatawan. So sa physical na anyok, siguro sinabi mo, ang itim-itim ko, nandiyan si crush, ganun, ayun yung itim, ganyan. So, nagiging mas conscious ka sa physical. Sa marka sa klase, wala si crush. Si crush, may ano, kung malaki yung marka niya, tapos ako, ganun. Eh, kukumpara mo yung sarili mo, ganun. Yung score, yung grade mo. At ang pangangatawan. So, sa pangangatawan, yung pananamit mo, no? So, ganun yung mga basihan na nag-aalala ka. Kasunod, nag-aalala sa kasikatan sa hanay ng kapwa mga teenager. Mm-hmm. So, nag-aalala sa kasikatan lang si Gina. Halimbawa, si Gina, ang famous niya, no? Ang sikat niya, grabe. Dami niyang fans, ganun, hindi ko tao sa kulala. So, ganun yung mga pagbabagong nararanasan. But it's normal naman kasi pati yan ang iyong pagbibinata o pagdadalaga. Kasunod, nagiging mapag-isa sa tahanan. So, ina-isolate yung sarili, di ba? Naging mapag-isa. Kaya, madalas na mapag-isa sa tahanan. Kasunod, madalas malalim ang iniisip. Malalim ang iniisip tungkol sa mga bagay-bagay, no? So, ganun, nagiging mas sensitive na, nagiging mas malalim na ang iniisip. Ganun. So, ito yung mga pagbabagong nararanasan sa pandamdamin na aspeto. Kasunod naman ay ang aspetong moral. Okay, so ano nga ba ang mga pagbabagong nararanasan sa aspetong moral? Una na dyan, alam kung ano ang tama at mali. So sa moral, dito na, ito na yung, kumbaga, yung konsensya, no? Sa moral, okay? Alam kung ano ang tama at mali. So ano ba yung mga bagay na sa tingin mo ay tama, nakakabuti sa iyong sarili, nakakabuti sa iyong pamilya, nakakabuti sa iyong mga kaibigan, nakakabuti sa lahat. Ito ba yung tama o mali? So, inaalam mo kung ano ba yung tama at kung ano ang mali. Yun ang sa aspetong moral. Tinitimbang ang mga pamimilian bago gumawa ng pasya o desisyon. So, nagiging mas responsable sa mga bagay-bagay. Hindi na gaya nung bata na, gusto ko ng ganyan, ganyan, ganyan. No. Dapat? Sa pag-grow, no, sa pagdadalaga at pagbibinata, naiiba yung mga desisyon. Mas nagde-develop na siya at maiisip mo na yung mga bagay-bagay na sa tingin mo ay tama at tama para sa lahat. So, tinitimbang ang mga pamimilian bago gumagawa ng pasya o desisyon. So, kumbaga, mas pinag-iisipan mo ang isang bagay. Tinitingnan, nagiging mas advanced ka para sa iyong hinaharap. Kung ito ba ang pipiliin ko, ano ang magiging epekto nito sa sarili, sa kaibigan, sa pamilya, o kung ito ba ang kung ito ang pipiliin ko naman, nakakasama ba ito sa pamilya, nakakasama ba sa sarili ko. So yung mga tinitimbang mo kung ano ang tama at kung ano ang mali.
Sunod, pantay ang pagtingin o pakikitungo sa kapwa. Oo, pantay. So, walang diskriminasyon, nakikilevel, ganun dapat, no? Yun yung mga bagay na nararanasan. Pantay ang pagtingin o pakikitungo sa kapwa. Madalas ay may pag-aalala sa kapakanan ng kapwa. Oo, so kumbaga nagiging concern, no? Nagiging concern dahil na kapag si crush na ang pinag-uusapan. Alam, si crush, baka si crush masugatan or something ganyan. So, nagiging concern ka, no? Sa nag-aalala ka sa iyong kapwa. Hindi magsisinungaling. Hindi nga ba talaga magsisinungaling? No, hindi naman lahat perfecto, di ba? Lahat nagkakamali. May mga bagay na kailangan para sa isang karasan ng kabubuti sa lahat. Pero hindi tama ang magsinungaling. Dapat matutong magsabi ng tama o totoo. So, yun ang mga pagbabagong nararanasan sa aspetong moral. Ang mga inaasahang kakayahan at kilos sa panahon ng pagdadalaga o pagbibilanda. Ano nga ba ang mga inaasahang kakayahan at kilos sa panahon ng pagdadalaga o pagbibilanda? Malalaman natin yan sa mga sunod-sunod na slides. Ang walong inaasahang kakayahan at kilos sa panahon ng pagdadalaga o pagbibinata. Una, pagtamo ng bago at ganap na pakikipag-ugnayan. Pangalawa, pagtanggap ng papel sa lipunan na angkop sa babae o lalaki. Pangatlo, pagtanggap sa pagbabago sa katawan. Pang-apat, pagnanais at pagtamo ng mapanatutang asa sa pakikipagkapwa. Pang-lima, pagkakaroon ng kakayahang makagawa ng ingat na pagpapasya. Pang-anim, paghahanda para sa paghahanap buhay. Pang-pito, paghahanda sa pagpapamilya. At ang pang-walo naman ay pagkakaroon ng pagpapahalaga sa mabuting asal. Maraming salamat mga mag-aaral. Diyan nagtatapos ang ating leksyon. Sa uulitin, ako nga pala ulit, si Rafi G. Aguilar, ang inyong guro sa ESP 7. Ingat!